Pwede po magpaluto, sir? Magtanong lang po. Pwede ba ipaluto ko to? Manok na pula po. Bawal? Bawal. Bawal talaga to? Kasi pansabong to eh. Pwede pansabong. Bawal nga dito. Hindi pwede, sir? Ipasok? Ipaluto, sir ba? Ha? Ipaluto. Luto. Bawal lutuin dyan? Bawal? Bakit naman? May manok na sir. Ito kasi yung gusto kong kainin eh. Bawal sir. Kasi mas masustansya to. Okay, so ano? Ang area. Bawal man sir. Bawal. Sige sir. Hey, good afternoon po, sir. Pwede magtanong, sir? Pwede magsanla ng manok po? Pansabong, sir, pansabong. Wala sa amin sir. Manok na pula to, sir. Matapang. Wala sa amin manok sir. Saan ko ito pwede isanla? Pwede kaya dyan, sir, sa sir? Wala sir. Kasi, akala ko pwede magsanla ng manok dito, sir, na pansabong. Hindi pala pwede, sir. Mga magkano kayang iwan natin, sir? Hindi ka pa sa mangiro, sir? Loko na to. Wala akong pera eh. Okay. Ano po ate? Pwede mong paluto ate? Manok na pula po. Ma'am, ipapaluto ko sana eh. Ito po, manok na pula po. Itong ano eh, gusto kong kainin eh, kasi mas masustansya. Paano masabi? Basta manok na pula po, matapang. You serious? Hindi, ipapaluto ko. Tapos, tsaka na ako magbabayad pag naluluto na. Bakit? Ganun pala. Sir, ipapaluto ko, sir. Manok na pula, sir. Matapang. Hindi pwede ipapaluto, sir. Pang broiler ba yan? Broiler ang niluluto nyo? Broiler? What? Sige, nagluluto ng ano? Pangsabong? Kahit ano lang, sir. Pangsabong mo, sir. Pandirbi mo ba? Wala mahilig sabong. Tulo na. Pusta. Tulo na sabong, okay? Sir, pwede nga padala manok, sir?
Magpapadala ng manok pansabong, sir ba? Bawa, sir. Pera lang talaga yung pinapadala dito, sir. Hindi pwede, sir. Manok. Kamu na dito, sir. Lulutuin na lang. Kasi, akala ko, sir, pwede magpadala ng manok dito, sir. Kasi, gagamitin sana to ngayong linggo, eh. Bibili ko kayo ng manok na pula? Bibili kayo ng manok na pula? Hindi po. Matabang mo to ng manok po. Bibinta ko sana eh. Hindi po. Ipaluto po, pwede po ipaluto. Paluto na lang. Pal chicken. Masarap po to eh. Hybrid sir, hybrid. Hindi po. Hindi po, salamat eh. Yo, mga kamax! At sana nagustuhan nyo ang aming new episode ngayon na Manok na Pula Prank. So, salamat sa nag-subscribe sa aming channel at salamat nga pala sa aming poging driver, si Chody Boy. So, ito pala ang aming nirentahang manok ngayon. Shoutout na pala kay G Stories na laging nanonood sa aming video. So, shoutout rin kay Hilary Gallardo. At hindi na naman kami nakakapaglista ng mga isa-shoutout namin kasi nga nagmamadali kami ngayon guys kasi sa linggo na sana to namin isushoot pero may lalakarin ako ngayong linggo. So, maagahang episode na naman mga kamax. At tulad ng dati, habang magsushoot kami, ayan na naman ang lintik na ulan. Anong ibig sabihin yan? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe na aming YouTube channel ay huwag kalimutang i-click ang pula. Alam nyo na yan. At yung bell button para updated kayo sa aming future uploads na video. So yan lang mga kamax. At abangan nyo ang part 2 ng aming Manok na Pula Prank. Let's go!